Omak cover. Atras sa bantila ang mga kasangkay. Karuyag mula pirmiha istilahan. Naayon ako bakit istorya kan mang. Kay pirmi good maniyagin tututluan. Biskan diri ako kinukurian. Kainjula paghiyaan ka istorya. Tao pa'y pamatiunan niya. Kalibangan kukul ka at kubang hiyang. Nawawaraan akong mga problema. Irila ako maaram tunaluan akong bukutahon. Waray na ganda pagkaon. Ang ulo ko pirmi paligong. Ano daw lakaruyang sikor. Inahi ka buhaon. Waray ibang aging hunahuna. Himamista yala. Sa hibang mga kasangkay. Akong maisdan ipapusa. Kay nang iba na punuan ng pangiwakiwa. Iapir minakikita. Sugad-sugad hinwarigala. Akong iyagin pakiangkan. Inano akong problema. Dirigad lang makarawod. Wing susumato. Nagadhaiyaan matupon. Lugaring di ko mahihibon. Tungudhan sobrang nga respeto. Kahiyaan akong maistra. Maaaraw din duro. Halapit ka, chat sa hibang mga kasangkay. Hadlok ang buhay mo. Magsumatan ka maupod. Bangin ikaw makasiling na. Ako hiwaray na batasan. Maaram akong mamistakya. Nga iba damutangan ka. Ako sa lang ang estudyante. Nga nito maestra. Lang makarawod. Wing susumato. Nagadhaiyaan matupon. Lugaring di ko mahihimo. Tungudhan sobrang nga respeto. Kahiyaan akong maistra. Maaaraw din duro. Ano tuduhadon ko mamistakiya. Para masabtan munaan ako ng problema. Lugaring ako inahalong. Bangin matigdaan ka. Ako in madilikado. Na di ko masarhay mo. Maupay nga adlaw sa aton nga tanan. Ruyag ko la bation na nakon mga kasangkay o mga igkasikuwaray nun nga ada permi na suporta sa ako.
Urog lalo sa mga pirmi nagla-like, nagko-comment sa akon mga videos. Mao sira Rogelio Pangoy, Lolito Marzon, all the way from La Union. Sa mga taga La Union, lalo na yung mga ikasikawaray no na nanunood ng mga videos ko na ina-upload ko dito sa channel ko. Maraming salamat sa suporta nyo, lalo kay Sir Lolito Marzon. Salamat po sa suporta. Shireen Andalos Santos, Soledad Donoso, Carl Jeans Vlog, Rosana Pakala, all the way from Qatar. Just imagine kasi 'di ba, yung videos ko is limited lang naman yung nare-reach nito kasi nga 'di ba, waray nun songs. So hindi ko ma-imagine na nakakarating sa ganung bansa. Salamat sa mga kasi waray nun na nanunood saan mang sulok ng mundo. Mag-ingat po kayo lagi dyan, Ma'am Rosana Pakala sa Qatar. Salamat sa suporta. Ed D. Machinist, Mary Ann Navarro, Sherwin Hernandez, Roberto Belio, Ville, all the way from USA. Just imagine. At hindi ko talaga may imagine na nakakarating na po ng USA ang aking mga videos. Salamat po Sir Ville sa pagsuporta ng aking mga videos. Ingat po kayo dyan sa USA. Josephine Orabaw, Mercy Balaraza, Ligaya Francisco, Alex Parpan, Mary Ann Navarro, Ren Caparino, Armando Villablanca, all the way from Zamboanga City. Sa mga taga Zamboanga City na mga igkasikawaray nun, salamat sa pagsuporta, salamat sa panonood ng mga videos kong ina-upload. Higit lalo kay Sir Armando Villablanca, salamat po sa inyong suporta. Yun lang po masasabi ko. Salamat sa suporta. Ingat po kayo palagi saan man kayo mga lugar ngayon, and see you on my next vlog. Bye po.